guys, papunta na kami ngayon sa Harry Potter Studio. So yung ticket namin is nabili namin sa club. And yung ticket na yun, may kasama siyang 24 hours na tawag dito, ticket, subway ticket, unlimited. Morning, Yani. So dito na kami sa station. Ay, palabas na kami ng station. So maglalakad na lang papunta doon. Yung time namin dapat ano sila sa time, strict sila sa time. So kailangan before ng time slot mo, nandun ka na. Yung time namin is 9:30. And medyo maaga kami ngayon, 8:40 pa lang ngayon. Dito na kami sa labas. Medyo malamig ngayon, guys. Ano ba? Kahapon kasi sobrang init. Ngayon medyo malamig. Ano, makikita mo na sa may Harry Potter ka na kasi may mga flag ka nang makikita. Saan ba? Like this. Sister, ang lamig. Yani, ako nga, mag-scarf ako. Alam mo talaga. Kala mo talaga. Dito na kami sa entrance. Pagpasok mo, sasalubong sa iyo yung snake. Charot. Tsaka si Hagrid. Hagrid! Annyeonghaseyo! Do we still have time? Hagrid, yeah. Dito na kami sa entrance. Guys, yung food hall. Oh my God! Parang same talaga. Yani, hi! Ang ganda kasi ang aga namin, so wala pang mga tao. Guardian love yung isang frog. Ang ganda. Yung cake niya, guys. Ang ganda. My God. Ang ganda, guys. Ang laki niyan. Ang ganda. Oh my God, nakakamisilip ang Harry. Ganda, guys. Oh my God. Yan, pag ganun tayo. Guys, upuan nila. Guys, ito yung floor, ay stairs. Guys, nasa TV kami, wag kayong ano. Asan yung iba sa kanila? Hinahanap ko doon, nandito. Hi, Yani! Turo mo.
Sino nasa video? Sino nasa video? Ha? Punta ka? So guys, masusubok yung acting skill namin ng yan. Nag-practice na tayo, di ba? Guys, gusto ko dun sa Gryffindor yung sa sweater. それぞれのショットをさ 大変お待たせいたしました。グリフィンドールチームのファンも輝いていますね。 Ikaw. Sino manala Quidditch? Quidditch. 皆さんですね、ハリー・ポッター選者と一緒にハイライト、ハリーが初めて出場するクリッチマシーン。 Guys, nasa Slytherin kami! 大変お待たせいたしました。ここカメラの準備をぜひ。それでは早速見てみましょう。 Tayo na lang. When it's released, and the game begins! Slytherin takes possession of the purple, which we pass it to Captain Mark. Give me that. Nakakahiya! Bakit umarte ni sister? Yani! Alay na ka? Guys, siya yung sa Teso. Dessert. As prop makers, our jobs are to help the art department in creating the world they're hoping for. Obviously, in the Wizarding World development. Tapit ka, halika. Hi, Annie. Must leave. These kids Ikot-ikot kang daliri. Hey, Bobby. Yan. Ano ka? Again,
again. 下構えて3、2、1エクスペクト Respetos Patronas! やりました。すべてのディベンターを追い Nice ah. Picture tayo dyan. So, yun. Ito yung pila. Pila tayo. Guys, ang dami, ang laki. Nakakaloka. Grabe, pero iconic kasi yung bus na to. Kasi ito yung, ha? Ay, bus. Train. Kasi itong train na to, kasi ito yung, di ba yung sinakyan ni Harry dun sa papuntang Hogwarts. Natin yung frog na chocolate. Wait, yung car. Tingnan yung car. Ang laki na nila dito. Kayo nga. Si Hedwig. Malaki na sila dito. Hedwig. Si Luna. Yan yung parents ni Harry Potter. Ay, saka si Harry yata kasama. Let's go. Exit na yata ito eh, no? Yani, ano ulit yan? Yani. What are this?